A blessed day mga kaibigan. Ako po si Tech Shider. Welcome po sa aking YouTube channel. Narito po ako muli para ibahagi ang latest broadcast ng ating mahal na inang Reynang Helen Abdurrazak. Dahil sa patuloy paring umaarangkada sa panloloko ng mga taong mahihirap, ang Bansang Maharlika Incorporated, o BBMI, ay pinaimbestigahan ng ating mahal na inang Reynang Helen. Tinalakay din ng ating mahal na inang Reynang Helen ang koneksyon ng BBM kay PBBM. Ang video na inyong mapapanood ay pagmamay-ari ng ating mahal na inang Reynang Helen at beloved Princess Putria. At ang original video ay inyo pong mapapanood sa kanilang official YouTube channel na akin pong inilink sa video description. All credit po sa ating mga Royal Highness. Para sa mahalagang pagtalakay, atin pong panuulin ang video ng ating mahal na inang Reynang Helen. Alam ninyo, ang mga kabataan ngayon, sobrang naligaw. No, sila yung dapat nakakaalam ng istorya, subalit hindi na nila nakita ang ating tinatawag na tamang proseso o tamang daan na kung saan hinuhubog natin ang kabataan sa magandang asal, sa magandang character, no? Dapat dito talagang mula sa grade 1 o sa kindergarten, gabay na ang mga magulang at ang mga guro. Subalit ang problema ngayon, ang mga guro natin mismo ang siyang naging biktima ng kawalanghiyaan ng ating gobyerno. Pasensyahan po tayo. Alam ko na ang red tape nandiyan din sa government, lalo na sa hanay ng education. Alam natin na marami tayong aayusin sa hanay ng edukasyon. Ngayon, nandiyan ang vice presidente. Alam nyo yan. Bakit sa lahat ng ahensya, iyan ang kinuha niya? Ibalik ko sa inyo iyan at mapag-uusapan natin yan sa private messenger ko. Kasi ngayon, gusto ko ang tao, ang mga educator, ang mga professor, principals na ngayon, ang kailangan kong titingnan. Lahat kayo na dumating sa minuto na ito, binabati ko kayo lahat, no? So, sabi ko nga kanina na lahat kayong nag-aabang, na nakibaka na noon pa man, talagang alam ko na ramdam na ninyo ang pagyayamot. Dahil sinabi ko sa inyo, ang problema, ang punot dulo ng lahat ng ito, dahil natumbok na natin na mismo ang ating mga historical account ay talagang sinabotahe ng mga taong gustong umupo sa kagustuhan nila na itago ang ating kaharian. Inilabas ko ang Maharlika Kingdom of God. Subalit marami ang umabuso. Marami ang naglapas tangan sa ating kaharian. Kaya nga, sa kapanahunan ni Apulakay, hindi na patagumpayan ang Maharlika. At ayaw na ayaw po na sa panahon ko, lapas tanganin ninyo ang Maharlika. Dahil pag sinabing Maharlika, iyan ang mga dugo na pinili ng kalangitan. Anong ginagawa ninyo? Di ba naintindihan ninyo, Maharlika, Kingdom of God? Maharlika, kayo ang Maharlika. Kayo ang kingdom ng Diyos dito sa lupa. Kasi kayo dapat ang magtrabaho bilang pinupugaran ng kalangitan sa bawat puso ninyo. Pero anong ginawa ninyo? Sinabotahe ninyo. Ngayon, mismo sa Aprika,
nagpakorona, Queen of Maharlika. Sa iba't ibang bayan, Maharlika. Ginamit ang Maharlika sa pangungulekta. Nandyan yung tribal Maharlika, nandyan yung bagong bansang Maharlika Incorporated na hanggang ngayon hindi naglulumbay. At kakasuhan ang iba na nagsasalita ng katotohanan. Kasuhan nyo dahil nakalkal ko rin bakit kayo matapang kahit kayo mayabang dahil ang sinasabi ninyo, hawak niyo si Bongbong Marcos. Kaya nga bagong Maharlika, BBMI, ginamit niyo yan. At kawawa yung aking kapatid dyan na nag-aayos niyan. Alam ninyo, sumpa ang abutin ninyo. Kasi pag hindi kayo natigil, maniwala kayo sa akin o hindi, nang dahil sa inyo, na-delay na naman ang proklamasyon ng Malacañang sa totoong Sultan Sulu. Dahil kayo ang kontributor nito at kayo rin ang hahabulin kung bakit nag-irap, bakit sumiklab ang gulo sa Israel. Tingnan niyo mabuti ha. Tingnan niyo mabuti ang scenario of conspiracy. Natapos na natin ang hidwaan between Christian and the Muslim in Mindanao, in Sulu. Dahil sa mga programmer, propagator ng peace, pero underneath ay mga kabal. Pag sinabing kabal, inuutusan sila ng pinaka-highest na gobyerno na kung saan iyan ang kanilang Diyos ay ang mismo ito. Kaya nga yung nagsasign ng nakalawit ang dila at nakalasign ng kamay na sungay, iyan ang simbolo ng kabal. Ang kabal, sila ang umako ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Nilalagpasan pa nila ang Diyos, kaya nga gumagawa sila ng lahat ng kabalbalan. Kaya nga kabal. Okay? So, ibig sabihin, dito, meron ba sa inyo lumaban yan? Wala. Takot kayo. Kasi unang-una, simulat sa poll, binibitay talaga kung sinong kumakalaban dyan. Dahil yan ay makapangyarihan din sila. Sila ang nasa dilim at liwanag. Nakita ninyo dalawa ngayon. Nakita ninyo dilim. Nakita ninyo puti, liwanag. Nakita ninyo kung saan ako nakatuto. Pero si Queen pa rin ang pupwede na magbigay ng paraan kung paano mabawi dapat ang mga nasa kadiliman. Pero kung ayaw ninyo sumunod sa liwanag, walang problema. Kaya ngayon natuntun natin bakit matapang ang BBMI. Marami na pong nakalkal na mga pictures, lalo na yung Marine na bodyguard ni BBM. Kaya pala hindi mabigyan ng hustisya ang pangungulekta ng pera. Sana napupunta ang kolekta. Meron pang one time, big time sila. Ngayon, ito ha, pinagbigyan ko kayo sa ngalan ng kapatid ko. Kung sino man kayo na gustong sabutahin iyan, maawa kayo sa matanda na nagbigay sa inyo ng go signal. Ngayon, papakilusin natin ang Security and Exchange Commission. Kung ayaw magsitigil ang mga ginawang asosasyon, ginawang organisasyon sa pamamagitan ng SEC, mayroon kayong tinatawag na obligasyon, accountability, dahil tinotolerate ninyo ang maling sistema
na kung saan ang pobre, ang maliliit na tao, ang nagiging biktima. Ngayon, ako inakusahan na 603.50 nabubuhay ako. Wrong. Kaya nga yung kabal na yan na nakalawit ang dila, natuntun na rin kayo. Pasalamat kayo, hindi ko pa nilalabas na mismo yung magulang nyo. Pag nilabas ko yan, uumpisahan kayong kutaktihin ng madlang people. Pasalamat kayo na hindi ko pa nilalabas yung mga kabulastugan ninyo. Isinaalang-alang ko pa rin na sana magbalik loob na kayo. Ngayon, kahit anong gawin ninyong pag-twist ng katotohanan, hindi nyo na po kayanin. Dahil simulat sa poll, dokumentado, siliado po yan, nakaukit po yan sa pinakamataas na korte ng buong mundo. Si Queen Helen, sinabi ko nga sa inyo, hindi ko pinili itong buhay na ito. Subalit ako, sumusunod lamang sa inuutos sa akin ng mga lolo. Lahat ng pananalita ko, kinukontra ng kabal, kinukontra ng kadiliman. Pero ang kanilang pag-uugali, yung kanilang, yung kumbaga titingnan mo kaagad, yung pananamit, yung kanilang asal, yung kanilang ginagalawan ay puro kadimonyuhan. Kaya nga naturingan kayong mga nasa taas na antas ng gobyerno na kung saan kayo ay tinitingala dapat ng kabataan. Subalit tinuturuan natin paano kayo mismo nagnanakaw. So anong mamanahin ng bagong mga tubo ng mga bagong henerasyon na kabataan? Pagnanakaw din. Kasi akala nila legal ang pagnakaw. Hindi lamang yung literal na pagnakaw. Ang pagnakaw sa katauhan ng may katauhan ay iyan ay hindi na dapat tinutularan. Marami, maraming naliligaw. Kaya ngayon anong nangyari? Diyan sa Mindanao. Pasensya po, Colonel Matito, kasi talagang kung makikita mo, talagang medyo grabe, loaded ang aking tinatrabaho. Ngayon, ito yung utos ko at ito yung pakiusap ko. Kung sinong gumagalaw sa ground, nataliwas doon sa sinumpaang pangako na dapat lilinisin ang daan patungo sa Divino Gobyerno. Iyan ang kailangan natin trabahuin bilang mga sundalo ng Diyos, sundalo ng kalangitan. Dahil yan ang hindi pa nila nakikita. Kung sino ang kinakalaban nila dito, hindi lamang ako. Alam niyo ba kung gaano kasakit? Paratangan ng hindi nagawa. Subalit kayo ang gumagawa. Bato-bato sa langit ang matamaan. Bukol dahil panahon na para suntukin kayo at magising sa katotohanan. Ako pa yung kinakalaban niyo. Alam niyo ba anong pagkakaiba ng rehestrado sa isang sangay ng gobyerno kesa doon sa may-ari mismo ng kalupaan na tinutungtungan ng inyong mga paa, tinutungtungan ng inyong kabahayan, tinutungtungan ng mga taong labag na mismo sa batas ng soberenya. Pinagbibigyan kayo. Ngayon, anong sinabi ko? Darating ang araw, kayo mismo
mahuhusgahan dahil hindi niyo inalam muna kung sino ang sa likod ni Queen. Kung kayo may likuran din na mga taong nagbibigay sa inyo na ngayon, ako pa ang harangin niyo sa panahon na ito. Panahon na ito. Kahit anong harang ninyo, lumabas na po sa buong mundo ang madilim na katotohanan ninyo na kayo ay mismo nasa hanay ng itim na gobyerno. October 10, 2010. Ako mismo bilang Raja Sulaiman, kasama si Ama Pandala Pasandalan, kasama si Angel Gabriel, kasama si Mama Mary, kasama si Sultan Jamalul Kiram II, si Sahibul Gari Abdurrajak ng Maimbong Sulu, si Sahibul Ray Permancha, Umar Ali Saifuddin II ng Brunei. Hindi po siya namatay in 1936. Iyan ang pinatunayan ko sa inyo na iba ang linyahin na ginagamit ninyo. Lahat ng claimants, ginamit nyo si Jamalul Kiram II na yan ang naging dahilan ng pagklamar ninyo magpahanggang ngayon. Kaya, mag-ingat kayo mga kapatid ko na naging mga liderato ko after this na bumaba kayo dahil na strip off ang government natin para to give way ng merging ng Philippine Islands government na kung saan ang caretaker ang Republic of the Philippines na kung saan natapos na ang kanilang pamumuno noong September 16, 2013. Lahat ng mga Filipino countries, aware kayo. Kasi si Queen ang siyang nagbaybay para mailabas ang katotohanan. Para malaman ko kung sino ang dapat managot dito sa soberenya ng Lupasug. Okay. Sabihin na natin, may pera pa kayo sa ngayon. Ngayon, bawat pagprinta ng pera ng Philippine government, ng Central Bank, pinipirmahan po iyan ng Sultan Sulu, ng Royal Family. Since ang claimants, Sultan Sulu, Sultan Maguindanao, Sultan ng Rajabuayan, Sultan ng Sabah. Ito lang ha, dito lang tayo. Binigyan ng oportunidad to claim for 50 years. Actually, nag-end po iyan noong deed of 1878 na natapos na sa extension, which is September 16, 2013. Kaya namalayan niyo pa kung bakit kayo binigyan lang ng otoridad para mamuno na sagipin yung mga tao sa ibaba na hindi lang puro mga mayayaman ang magbenepisyo. Subalit, ang ginawa ninyo, inalipin ninyo ang sa ibaba. Nag-antay kami matapos ang inyong pamumuno bago kami lumabas. October 10,
10, ako mismo ang nagdeklara na buhay si Muhammad Gamar Mamay Hassan Abdurrazak, Sharif al-Sultan Gamar bin Abdul Gafar, Jamalul Kiram III, dahil pinatay na iyan ng Sabah government. Pinatay siya mismo at inangkin ng kapatid. Si Alnas bin Abdul Gafar, na siya ang kumuha ng katauhan ni Raja Mamay. Makinig kayo mabuti. 2010. Kaya, pag October 20, 2010, nasainan at naikot ko ang buong pusod ng Ligwasan Mars, kung saan naitakda na si Ama Pandala Pasandalan ang implementor ng peace and order para matamo na ang tunay na kapayapaan na hinangad ng MILF, MNLF, BIFF, Abu Sayyaf, Adjang-Adjang, Private Armies, lahat iyan, NPA, pumirma sa Blood Compact. Ang Blood Compact, notarized po iyan, at iyan ang ginamit, pinadala sa Peace Process Panel, which is mismo ang head, na ngayon judge na, si Marvick Leonin, na siya ay professor pa noon sa University of the Philippines. Dinala po yan ni Brother Largo para patunay po, may tatak po iyan. At iyan ang dokumento na ibinenta ni Muhajir Iqbal at nitong Chief Minister at ni Kagi Murad, bininta sa Malaysia. Peace process pa rin. Bit-bit sila Dingdelis ang mga naging kaparaanan si Madam Carbonell. Lahat kayo nakita ko sa Impiana Hotel. Kaya ito masakit sa akin dahil kayo ay nakikita lahat dito sa kabalbalan na dapat noon pa inayos. October 10, 2010, Blood Compact at ang kalupaan na natitira na 46 hectares ng Commonwealth. Lahat ito, makikita ninyo na lahat ito pinagbibigyan ko ng kaparaanan. Kaya nga, binenta nyo sa Malaysia ang peace process. Kaya anong nangyari? Legal na si Raja Mamay 2010 pa. Legal siya dahil binasbasan iyan ng kalangitan. Mismo ang Archangel Gabriel, Mama Mary, si Buhawi, ang nag-witness niyan kasama mismo si Jamalul Kiram II na kung tawagin namin pa Uncle sa Hibulgari Abdurrazak ng maimbong sulo. Ngayon masabi ninyo na illegal kami, na mismo yung mga spiritual mismo ang nagbabasbas ng ginagawa ni Queen. Binenta nyo kami. Binenta nyo yung trabaho ko. Lahat ng libro ko, sinabotahin ninyo
ang ginagawa ninyo, Malacañang, pinapalitan nyo lang yung letterhead at iyon ang gagamitin ninyo. Sindo ang hindi magagalit. Ito si Queen. Malumanay, pero gusto ko lang matimbang ninyo. Nang dahil sa dokumento na legal ng Ligwasan Mars, nagkaroon ng peace agreement. Yan na yung framework agreement na kung saan pagkatao mismo ni Datu Ismael Mun Ali, Sultan Turon Lawan Dumaga, Muhammad Ismail Ikiram ang dinala doon sa framework agreement. Makinig po kayo mabuti. Kung bakit meron din silang kasaysayan. Dahil ninakaw na ni Alnas ang katauhan ni Mamay at hindi ko alam kung sinong Helen Panulino ang ginagamit nila. Yan ang ganunin na natin. Dahil hindi na ako pumapayag. Ito hirap na ako sa pag-explain sa inyo, pero kayo matigas ang ulo nyo dahil doon pa rin kayo sa naglalako ng testamento na ibinenta mismo sa peace process sa Malaysia. Ngayon, legal sa legal. After that, nung nakita na nila na hindi nila kaya kaming, kasi marami na kaming pinagdaanan, stage, yung isasako na kami ni Pabilyon, nandoon pa naman ang vice president noon. Kitang-kita na mga mata namin. Bakit hindi niyo mahuli si Pabilyon? Dahil sa claims na iyan, para hindi matuntun ang katotohanan. Kaya hindi niyo mahuli-huli si Murad, si Iqbal, ginawa niyo pa na legal sa paraan ninyo. Binenta, illegal, nilegalize ng gobyerno. Therefore, sinong illegal ngayon? Ngayon, bongbong, BBMI, nagsabuatan, katotohanan sa katotohanan dahil Marines sa Marines. Sinong Marines ang bodyguard mo na Abu Sayyaf? Diba si General Saban? Kayo naman taga-gobyerno, kaya niyo bang ipagtanggol ang pananalita ko? This is Queen Helen, the owner na binigyan ng Diyos Ama ng tinutungtungan ninyo. Buang sa paningin niyo, pero itong sistema na binibigay ko na sa inyo, final stand, kawawa kayo dahil ang akala ninyo, itong maliliit na kukote, munding, makinig ka, hindi sa panahon nakikita ninyo at ako pa, ang ilagay nyo sa kalabuso. Ladyon, mag-isip kayo. Kung nananahimik si Queen, tingnan nyo mabuti ang inyong mga sarili-sarili. Hindi ko kayo inuutusan sa mali. Pag mali, mali at dapat kayo ay mabigyan ng kaparusahan. Diyan ninyo makita ang divino gobyerno. Wala akong kinikilingan. Kaya nga lahat ngayon binabayaran. Magkanong bayad sa inyo? Nakita niyo na. Lahat dapat makikinabang ang ginagawa ko para sa inyo. Pero kayo harang kayo ng harang na kung saan yung hinaharangan niyo ang siyang bubuwelta sa inyo. After 2010, 2011,
Ako mismo ang sinabi ko sa inyo. Ako mismo ang umakyat sa Malacañang. Dala ko Abu Sayyaf, dala ko bomber, dala ko talagang lahat ng kanilang inakusahan. Dinala ko sa Malacañang, sa Mabini Hall. Bilang patunay na tao kami, hindi kami mamamatay tao. Naturingan kami nang dahil sa peace process ninyo. Programa ninyo, kayo dapat ang kakatayin sa pagkakataon na kayo hindi natitigil sa kawalang hiyaan ninyo. Binenta nyo kami. Binenta nyo pangalan ko. Binenta nyo pangalan ni Kuya Raja, ni Ama Ali, the Prima Pasha, to Malaysia. Ngayon, nagtagumpay kayo? Hindi. Nanalo kayo? Hindi. Nakuha niyo ang pera? Hindi. Dahil hindi niyo kailanman makuha. Dahil may bantay po iyan. Pagkatapos ng 11-12, na-submit ko na ang libro, 476. Kongreso, Senado, Pilconsa, kay Martin, sa DFA, sa bar mismo, Malacañang, Royal ICJ, anong ginawa niyo? Dumirekta kayo sa Sabah standoff. Pinain ninyo, nagpirmahan kayo. Magkanong binayad niyo kay Miss Wari? Magkanong binayad ninyo sa Clayman Sultan? Kaya nga, nakita ninyo dyan kung paano ko binaboy ni Moidzol Lailtan Kiran. Tingnan nyo mabuti kung paano ang laban ng katotohanan. Kanilang linyahe sa claimants kay Jamalul Kiram II. Pinatay nila in 1936, subalit namatay ng old age, si Sahibul Rayperman sa Brunei. Paano nyo ma-explain yan ngayon? Dahil ang claimants napunta kay Amirul Umrah. Si Amirul Umrah, yan ang naglaro sa Amerika. Yan ang tatay mismo ni Lola Maria Ilaw Gusilatar. Kaya nga dito, nakita ninyo, masakit man sa akin na ilahad ito, pero wala na tayong panahon. Dahil ang problema, Bongbong, claimants, ngayon may lumabas mga Julas Pikiram sa inyo, ang hindi niyo alam, ang katotohanan na bawi lahat ng dahil sa inyo rin. Ayaw nyo magsitigil, intayin nyo na lang kung anong gawin ng makapangyarihan sa inyo. Natapos lahat. Ang kinukuha ninyo, amin. Ang pinaglalaban ninyo, amin. Ang ninanakaw ninyo, amin. Kaya ang lumaban, si Mayor Amin na umangkin. Mayor Amin, lagot ka dahil napatunayan na po iyan, dahil lahat ng pamilya ninyo nabusog ng dahil sa limpak-limpak na mali-maleta ng binabayad ng Malaysia kay Alnas bin Abdul Gapar. Tumpak na po iyan. Kasi kami alam namin, kaya nga yung paratang sa amin, kung totoo kami, bakit wala kaming pera? E di kung gawin namin, di pareho din kami, walang hiya at malagay sa kalabuso. Dahil hindi kami bayaran, kayo bayaran. Ngayon, lahat ng mission ko, kasama ko maliliit na tao. Sultan Pokan, Sultan Kayulawan, lahat kayong mga
tumulong sa akin. Lahat ng pinadala ninyo diyan, Abdurrahman, no? Sharif diyan sa Tawi-Tawi. Lahat po iyan may resibo, may deposit slip po iyan pinadala doon sa pangalan. May pangalan pong pinadalhan yan. Lahat na nanggaling sa mga OFW na pinadala sa GCash, pinadala sa akin sa BDO, lahat po iyan may statement of account. Malalaman nyo kung saan pumunta iyan. At yung pinuntahan ng pera, iyan ang hahabulin natin. Kasi binibenta pa rin tayo sa ibang kalaban. Yan dapat na nila makita. Si Queen, kung nananahimik, may dahilan. Lahat na lang inaangkin ko para maintindihan ninyo. Inaangkin ko ang kaligtasan niyo. Sumiklab na ang Israel. Diba dati doon nag-umpisa hanggang napunta dito? Gusto niyo ba pupunta dito yan? Dahil sa kabal, titingnan niyo mabuti. Kung hindi kayo umaksyon, Malacañang, nasa inyo rin yan. Total, wala kayong otoridad. May agrimento eh. Ngayon, hinaharangan nyo dahil na naman nag-mature na lahat ng asset na yan. Kahit anong kuha ninyo, kahit sino pa kayo, hindi nyo makukuha dahil bumalik yan sa mother account. Mother account. Kaya nga pinapahuli ko kung sino yung nagsasabi na sila ang signatory. Kasi pag hindi sila, putol ang kamay. At kung hindi pa rin natigil, putol ulo. Dahil ang signatory, alam namin. Konfirmado po yan ng World Bank. Konfirmado po yan ng United Nations. Konfirmado po yan ng buong mundo ng royal family. Kung hindi kayo magsitigil sa kagawaan ninyo, at nililito ninyo ang tao nang dahil sa milyon-milyon na makukuha ninyo, kayo naman po. Tama na. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Darating ang araw, hindi nyo na masilawan, masilayan ang mukha ni Queen. Hindi nyo na mapakinggan ang boses ni Queen. Dahil biro mo 3 years, hindi pa rin kayo nagtitino, hindi pa rin kayo nagtatanto, nagpapabayad pa rin kayo, at humaharang pa kayo. Kayo, hindi niyo alam, nakikita ko yan. Nakakatulog ba kayo? Ba't niyo haharangan ng programa na yan ay kaligtasan ninyo? Kaligtasan ng buong mundo. Bakit nyo haharangan? Isipin nyo nga mabuti. Kung kayo kasama ng kaliwanagan, huwag nyong harangin. Pero kung kayo sa kadiliman, diretsuhin nyo para makalabuso na kayo. Nagsasabi kayo ha, makapangyarihan din kayo. Pero isipin nyo rin mabuti kung anong kapangyarihan ang hawak nyo. Dahil kailanman hindi mananalo ang kadiliman sa kaliwanagan. Iyan ang kaparaanan ng Diyos Ama. Kaya nga, masakit din lang. Huwag nyong gamitin ang Biblia. Huwag nyong gamitin ang Quran. Huwag kayong mag-preach. Huwag kayo magbigay ng lecture kung kayo mismo. Hindi nyo kayang ituwid ang sarili ninyo. Go inside you first bago kayo magbigay ng kung anong lecture o ano sa ibang tao. Lalo pa kay Queen. Sa ngayon, pasalamat ako sa lahat.
kayong nagtatanggol kay Queen, I salute you. Kasi kayo, nakita ninyo. Yung iba, basura ang tingin kay Queen. Pero okay pa rin. Taga Mindanao, ito lang. Gusto nyo ng physical? Physical na katotohanan? Kasi sabi niyo, buang man yan. Puro lang mga Diyos, puro lang mga ano ang salita, puro yung mga sinauna, puro yung ano. Kung magsalita ako ng ganyan, hindi yan para sa inyo. That means, bulag kayo. Yung nakakaintindi niyan, yung level of understanding na meron akong tinutumbok para sa kanila, hindi para sa inyo. Kaya kayo, comment kayo ng comment, ang hindi niyo alam, bumabalik sa inyo. Lawit dila ninyo, tutubuan pa kayo ng sungay dahil nandoon kayo. Ngayon, dito, kitang-kita na. Physical sa physical. Kung hindi lumaban si King and Queen, siguro ngayon sa Cotabato, siguro sa Maguindanao, kahit saan na merong talahib, may patay. Dahil ang patay, siyang paraan ng kanilang pagkokonspirasiya sa Maguindanao, sa Mindanao. Siguro magpahanggang ngayon, maraming mga batang sundalo ang inuuwi sa Luzon sa ngalan ng giyera na gawa mismo ng peace process nila. Yan ang physical, ha? Yan, titingnan ninyo. Kung hindi, nag-bye-bye si Queen mula Ligwasan, Lambayong, Takurong, papuntang Jensen, Marble, North Cotabato, hanggang napunta sa Sulu. Sa Sulu ang pinakamasakit na parte ng experience ni Queen. Tandaan nyo yan. Dahil akala ko, kilala ninyo si Kuya Raja. Pero hindi ko alam, mas binaboy ninyo. Dahil mas pinaboran ninyo si Alnas na umangkin sa pagkatao ng totoong Sultan Sulu. Alam namin ang ginawa po ninyo. Sana mabago nyo na. Dahil akala nyo talaga makakalabas ang barn. Akala nyo lang yan. Hawak ni Queen ang testamento na ang barn, ang ARMM, ay gawa ng kabal mismo. Santo Papa, pinapunta nyo sa Leyte para mag-sign, para ma-aprubahan ang barm? Santo Papa, sino ngayon ang programmer nyo dyan? Santo Papa? Malaysia? United Nations? O kayo lang? Yan ang dapat natin kunin, yung nagpo-program ng lahat ng iyan. Kasi ako, pasalamat kayo, buhay pa ako. Kung kaya kayo sa kalagayan ko, ang ritual ngayon umaabot na sa 100 to 200 kada araw. Imagine ninyo, nilalagari ang liig, tinatadyakan yung pinupunyal yung likod. Lahat dito tusok ng karayom. Ngayon, maniwala kayo, hindi?
may black magic, natatablan ako. Sige, gawin niyo pa. Dahil balik yan sa inyo. Kasi ang rason ninyo para mapasunod niyo si Queen at si King, klase-klase. Klasing-klasing panliling lang ninyo. Klase-klasing kapangyarihan na ginagamit ninyo. Pero sige lang. Kayanin pa niyo. Lahat dito, hindi niyo maintindihan. Darating ang araw, pag nandyan na kayo, sa kagipitan, maalala niyo si Queen. Sa Sambuanga dati, grabe. Kahit saan patay, quits lang yan. Lalo na pag Muslim kayo, quits lang yan. Ngayong nilaban ko kayong mga Muslim, mga Maguindanaon, Iranon lahat, lalo na ang Tawso. Ako bang ipapatay? Dahil bukon, hanggang ngayon, bukon pa rin. Ano ba yung bukon-bukon nyo? E kayo ang bukon. Dahil kayo sumunod sa hindi tama at hindi totoo. Nang dahil lang sa kulay ng pera. Nauto kayo, nalinlang kayo. Ngayon, kinalaban nyo pa ako. Dahil ako'y Kristiyano, anong itsura pala ni Mama Mary? Kilala niyo ba si Mama Mary? Kung pinsan ni Ina Pindalidayan, si Mama Mary, si Siti Mariam, bakit marunong sila magmagindanaw? Si Ninong Kambal, si Gibrail, yan lang tingnan ninyo. Kung sino si Helen sa Christian at saka sa Islam. Ngayon, nag-away na naman si Hamas at saka si Israel, Christian and Islam. Ngayon, ano gawin ninyo? Kampihan kayo? Bahala kayo. Pero kami alam namin kung bakit nagkaganyan na naman. Delay pa kayo ng delay. Sige. Sumunod kayo sa gobyerno. Hanggang saan kayo may pera? Yun sabihin nyo sa akin, bakit hindi ko nire-release? Ba't ko i-release? Handa na ba kayong tumanggap? Handa ba kayong gawin iyan? Handa na ba kayong magbagong buhay? Iyan ang dahilan. That is the question. Tapos na ako 2013, 2012. Kasi nandoon yung code ng 999, 10-10-10, 11-11, 12-12-12. Tinapos ko para kong turo, para matulungan ko kayo. Pero nang dahil sa ARMM, sa BARM, nalihis kayo lahat. At ang masakit dyan, kapatid sa kapatid, dugo sa dugo, naglalaban nang dahil sa kapangyarihan at kayamanan. Sige, doon na lang kayo para kunti na lang tulungan ni Queen. Sige, doon na lang kayo sa kadiliman. Para kami naman ang mamuhay ng mapayapa sa mundong ibabaw. Sige, huwag na kayong sumama sa akin. Huwag na kayong sumama para kunti na lang gagawin ng sekretaryat. Sige, doon na lang kayo. Walang problema sa akin. Mula ngayon, mag-isip kayo. Susunod kayo sa katotohanan o doon lang kayo sa kadiliman. Marami nang namamatay nang dahil sa vaccine. Marami nang mga utak na nasira nang dahil sa vaccine. Sa bitsin
na sinasabi nila. Marami na ang nagsastop sa YouTube dahil nagsasalita ako ng totoo. Marami na, pero YouTube, darating ang araw, hindi na YouTube, MeTube na. Dahil hindi na you, me na. Kasi mababawi ko na rin yan. Dahil lahat-lahat na gumawa ng magagandang mga application, pera pa rin ng Sultan Sulu. Dito nakikita na ng lahat ngayon kung gaano katibay ang kapangyarihan ng Diyos Ama na naglulukluk sa katauhan ng lahat ng inuutusan. Isa ako, isa si Raja. Lahat tayo dapat nagkakaisa. Lahat tayo, meron tayong mission. Save thy neighbor. Iligtas natin yung ating mga kapatiran. Pero pag ayaw natin, nailigaw. Pag ayaw natin na maligaw. Pag ayaw natin na malinlang, sumunod kayo doon sa inuutos sa inyo na makapangyarihang Diyos Ama. Iisa lamang yan. Hindi yung kadiliman. Yung kadiliman, one time, big time, mananalo kayo ng kotse. Mali po yan. Mula ngayon, lahat ng BBMI members, doon na kayo. Bye-bye. Huwag na kayong pumunta sa akin. Bye-bye. Yan ang utos ni Queen. Dahil hindi kayo naniniwala, merong paraan. Magkasama dapat yan. Pero nang dahil sa kapangyarihan, mas masakit nang sinasabihan na ako ay utusan lamang at walang karapatan. Huwag nyo na po akong isama. Dahil pati kaming magkapatid, pinagpapaaway pa ninyo. Doon na lang kayo kung sino yung boss ninyo. Dahil alam din namin kung anong kainat na ninyo. Director ng Secretary, ng Security and Exchange Commission, may inutusan na po ako riyan to check, validate ang lahat. Ayan. Pag nakita ko kung sino yung mga member niyan at sino ang mga ano, doon natin ilalaban. Pero pag hindi sila nakinig sa aking matanda, diyan sila mananagot. Milyon-milyon, saan kayo kukuha ng milyon-milyon, trilyon-trilyon? Unang-una, walang magprinta ng pera. Kasi ang pagprinta ng pera, dumadaan sa Sultan Sulu. Ngayon, wala ng Sultan Sulu kung si Alnas pa rin ang gagamitin ninyo at ang barm, doble parusa sa inyo. Tandaan nyo yan. Lahat ito magiging isang malagim na karanasan nyo dahil tinapos na iyan. Kaya tayo lahat, lahat itong mga nangyayari dito, nakaikot ang mata ko kasi may naririnig akong mga boses. Pasalamat ako at may boses pa na lumalantad. Minsan kasi mahirap yung nag-iisa. Lahat ito, kailangan natin ayusin. So, ibig sabihin, lahat itong ginagalawan ko, merong magandang kahinatnan. Anyway, maraming salamat. Nasa inyo na yan. Mamili kayo sa liwanag o sa kadiliman. Mamili kayo sa physical na combine ang kapangyarihan ng kalangitan o doon lang kayo kay si Roy, bahala na kayo. Physical sa physical, salamat sa Diyos, na-stop natin ang gyera. Na-stop natin ang patayan sa Mindanao. Yan ang physical na titingnan ninyo. Kung wala si King and Queen, dalawang Abdurrajak na talagang nagpakamatay para sagipin kayo. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat. Masalamat.